Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adag itoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, So, gadahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam tayong Dani na ikamkamang. Dear Manong Nemi, bigbigat Manong Nemi kas taunay manen ti panagong unget ni mamasita nga katugangan. Ti manen katulong Manong Nemi ti ong-ongtan na nga pagsawsawan, isut ka po nga nariingak. Irinto ti asawak Manong Nemi kit na imas pala turog na. Sweetheart, good morning. Good morning. Ano oras na? Ano dyan? Ni mamang mo ong-ongtan naman ang katulong. Isut nakariingak. Isut ti alarm clock. Katawaan ni mama? Saan? Abit katawa ka. Muna ako na bumangon. Nagdaritso akong CR. Linabsak ba nung Nemi ni mama nga pastori parang tuklos na kininanain sa. Mama, tapuso yo. Takasan ko na ka sa agpungtot. At nga maanong dararami dito nga bakit? Takagingin at kagkutkote. Alisto ka! Uwin ma'am. Nasaan nga ni mamasita Manong Nemi ti mangunget iti katulong ni Kura, imina. Taluda nga kakabsat manong. Ni Kura ti nauna idintutad da dua nga babbaro ng estudyante nga kakabsat ni Kura nga bayaw ko. Bigidya agad sa damat. Lalaki da Naglaing damat abumaon. Kakaasi tagbalin nga katulong. Kaano laing dedi saan nga nagsubsubli nga katulong. Pagkatapos simukat may sabakat. Dinto pa makaanos dagitay agtutubo. Babalasang uno babalaysit nga katulong iti dayto nga balay. Anang tulakit din dayto nga bakit. Nakunak tinakam kumano. Awang pa'y makabulan. Sigurado. Agikat tumanda ito yun. Kat nung kasta nga awan ti katulong mi Manong Nemi siyak. Itagbalin nga katulong da. Itilikodan nga may sak nga lalaki manong. Okay? Kaya na da katulong malagahanan mo ta. Tumultulong ak biglat ta. Kaslay ta. Adak dito banyo. CR manong. Isunto pa nga obra ni Nana Insa. So nga kabayatan nga agtutod brasa ko nagat. Agderdramos. Rugya ko nga dalusan. Pasan na Manong Nemi so marunong tumatan ti asawak nga CR. Nagbayag kan. So nang tsak mawaya kit dinalusak. Abi nga siya nagdalos ka dapat nakatulong. Nakakaasing harot ti bakit. Di ba kasi masusolduan mo. Mananon mo tumulong. Alala na mahaluan. So sakbat din sumublat. Kaya mo aggadan ta. Aggadan. Nalpas kapat ka ng gantinamos ka nagtulbrasak. Mati na. Pati ti asawak Manong Nemi kat nalaingag sa imina. Kada kasletay. Ayan.
agdasarin ni nanay sa. Alis doon yung katagkutay mat nana. Mabisina ko. Alay, dasar mo na. Ay, oo, ma'am. Oo. Kaya po, ay. Alala, alis ka tatamang kami nagsawa. Sumaro ng tumat nga, idasaram na doa kapsat ko nga lalaki. Umaykan mama, makigadang kan. Pasa kita na. Apay, masapa kita. Masapa nga sumurag kita. Kapata, sa tinito din nga mapan na ang lokat iti eskwela. Kitsi ka. At oras na mag-report ka. Alas 8 ha. Alas 9 tao muna nga klasek. Agpadpada nga maestra manon nemi dagi-dagi na. Uwan. Ampay lang nagretiro, tikatugangak, kaubing batpay. Idin to ta may sa atawanin nga magsusuro ni Kura, iti sekundarya. Idin to ta elementary teacher ni Mamasita mano. Idin to ta siyak manong nemi mga opisina, iti bangko. Malpas kami nga mangan, manong nemi, tinulungak ni Nanay Insa nga nagitalimanek. Saklatan, sir. Saklatan. Tulungan kay nana. Oretang, imuna pala ti asawa ka nagdigos. Tumakadikos sumablatak mo. Ay, agananos ka nana. Ay, nangarod, anak ko. Masapul ko met. Ay, hapo. Na, ipagpakaasik ka da, ma'am. Sana ko mga stay in kapag may message asawa. Tigada anak yung ay. Awan. Na ikamang adadayo. Kita bagayo ah. Stay out kayo. Basta lagit sa pain nyo ito report ibigat. Lawain. Marabarin kaya tumot lang ni Mama Sita. Kaslatan sapay sakit di bakit. Nangat ang delikado. Ang isod nagluto. Ikasano na makaakar ta sakit na. Nana, nga pa sir. Ada sakit yo? Awan, nasalun atak lang. So na lang talis to akon nga mabanog Sabi namin, sumrit ka pa lang katulong. Ako mat nga ron makorkwarta mi. Di na kamat ikan na kita anak mi. Saan ni tatam kita sakit ti saka na arthritis nga makaobra. Basta, sunong nga rin mangkit kita kang kuha na, nuwawang kayo. Karigatan na natin Pasaremat mapangkitayan na kita kararoba mi. So nga, sa anak ko mang stay in. So, ipagpakaasik to kadakwada. Nagbayag ka, sumublat ka matan, ano pagsasalita nyo ka natin katulong ya? Kagapay, takis to kasalitak na katulong. Kaya mabang kami natutulungan. Kaya nakakaaching nga ron, bakit pa Kaya isot kaya't na nagtrabaho. May tagkikuha ng sweldo. Awa na reklamo pa Na problema mo ko man tulungan kaya. Hindi ka man siya na yung gawa na. Sopeng obram. Anong nemi? Noamok ko mga kastoy na ikamangag. Yung mga nga ron. Ay, ti asawa. Diyak ba't nga ron na amo nga kastoy ito, galida. Kaya di ba't kakayong kumanaw. Kaslahandak nga, am-am mo. Labsa-labsan dak mulat ako. Sa na naglaing agbaon iti bakit. Kasli iti may sangal daw manon nemi. Awan sa rek ko ta Sabado. Awan sa rek mi amin. Baon ditoy, baon dita. Kakaasi di bakit piman. Nga dinaamot aramidan na. Imbagata na probaranti panag-stay out na. Orin na rabrabi, manong nemi, nuad da isuna, baon dito'y baon dita. Makibiyangak ko mamanong yung maano da masauda. Yung tira minsan manong nemi, ngalayat-layatan ni Bayaw Henry Isuna. At jen manong nemi ni Kura nga asawa. Layat-layatan na. Bayaw, abay, matakas na pamaya, makatabakat. Kaslalulam isuna na. Abay, layatan. Kaya naman ko mabibiyang mo. Di naman kami tilong paldikayat ko. Taro sa iaatim ko nak. Tiladat nam na may anak kwarto. Kaya manano kami bayaw no sikat mang dalos na kwarto. Ano mabibiyang mo? Ikamkamang ka lang. Bibiyang anak. Sa pawa na yun bayaw. Bibiyang mo Sus. O yan ni Reda.
kuna ti katugang man. Dati man, naling manugag yun, na ikamkamang. Sabi ngamin, Dani, awan mama, ay nangawang ka sa agriri na kayo mo. Ananawa aklag zona nga manglaylayat kininana insa. Naan bibiyang mo ngamin. Masya na ka rin, bakit? Bakit ang tasamaan? Mama, nagsasao ka kaslasang kang maestra. Ganang ka man na, ha? Sika palat magsasao ka nagtikasta? Ni kamkamang ka lang? No, di mo maanusan tikas ng biyag. Apay ka tikagtalaw. Di mo't nga rin kahit ni Cora, sumina kami. Papanan nyo ngamin. Hindi balayo nga nakailiret. Hindi ito nakataktakil ti balay. Nga doon pa di bakante ang kwarto. Mapangkabela ito nakailiret na balayo. Sabi nga siyak matandungong tanyo. Ba yung noon ya't mapaspasamag dito. Hang kalakad ba siknan awang bibiyang mo? Dapat katawa ka. Katawa kayo nga rin. Ag-high blood kayo nga umat yung pag-high bloodan nyo. Makapa-high blood ka nga ron. Kas kala di mastra ko naklarod manin. Ikaw. Pinanawa ko man. Sit sinalagad na din ni Cora. Abay na, pasamak. Pasama ka niya. Apaam ka na ni mama. Yung kasama tayo ni Henry. Apaam na kainak, kaya kapasat ko. Saan ko nga apain ida? Abay nga, nagreklamo na. Kaya mga lakaling nga kakano nga ikamkamang. Nga biyangot ka kano. Abay, dagas ka dito mang dilaw, iti mading aramid. Sino madi aramid na? Ni ading no, layat-layatan na tibakat. Kat saan ang lakit idiso? Di kayo na maasyan. Sa apo ay. Magibiyang mo't ni mama. Siyempre, kanunungan ni tagapsat mo Kasi siyempre, sinungat kanunungan na si ka. Pati si ka, kaslasang kang maestra. Anya? Kapag kasto ugalim. Mumusama ta kasto dati ugali, kapag kinetnak. Nabimbit na sakit din, sumina ta. Di sumina ka lang. Kapag kung mapanawag na doon ang balay ng nagdakkel. May ipayan nagdakkel na balay? Sige, ibalayan na. Tapos suminak ki ni mama. O, mapangarod ti ornong ko. Initid kumitkin ka. Ti sweldo. Dapat lang. Siyak ti babae, siyak ti kahera. Sa nakpaimimutan. Makamuka, nagdilihensya. Para ti allowance mo. Nukain mo na yun ti allowance mo. Panggasulinak pa, di ka pa mangted. Isungar ko na, makamuka agdilihensya. Basta iapuntem kanyak ti aming nga sweldom. Pangipipanam nga ron. Kita ka deposito. Ada iti joint account ta. Ngayon saan ka maka-withdraw? No, awan ti pirmak. Saan nga end o or end lang. Tawang pa nagpiyar mo kanyak. Kanya ti amok baka pag chicks mo. Kanya ti amok baka pag bisyom. Awan ti manding ang bisyo. Ni sigarilyo ni inom. Awan. Tigat-gatahig lang no ka candy. Yeah? Kanya pag gasolina. No, dapat pa nagdamadalapos ko. Makaperdi ak pagbayad ko nga ron. Isungod nga ko na makamukha dilihensya. Abay. Nagbabawi ka na ikamang ka na kami? Nagbabawi ka. Nagbabawi ka. Dapat ng sikat na asawak. Yung bagarod ta, awang pa anak ta. Okay? Nagkawit ak pala sa Jabalay. Di kayo maanusan. Ay, po, ay. Tasyak, dakam ko mga dakam ko mga agan-anos keng ka. Payitan na kuno saan. Nakiasawak ko mga keng ka, no, di kaya eten. Mr. Danny. Abing nagkastit relasyon ta. Kasi kaman ngamin. Abi siya tayo problema. Agreklamo ka. Agreklamo ka, gabot na ungit na mama. Kaya hindi ka kapsat ko na ungetak iti katulong. Di ka kadimaas yan iti patay yung mga tao. Kaya na kayo matimang ungtan. Abi ko nga mangungot ka na kami. Kaya umat ba di ka namin demi? Ay, no saan ka makaanos dito, Dani, at dalatakin ka. Ngayon saan nakasumurot ka. Dito yak.
Gabuta dito iti balay mi. Dakkel ti balay mi kan at katulong mi. Basta remet sumarong karak dito yung balay manong nimi tayo ang datatang kininanang. At nagagayam daan ni anak. Buntag, bagmanta si marungar ka, walat mabaling maibati nga kwartad ta. Ano kasta nga agkurkurang ti masapulan mi kininanang mo, itulong mi kadagiti kakabsat mo. Awan ti maited mi. Oo, mag-ortimated ko kaputa. Mapamot amin kini misis ko. Nga panggasolina sampay nga mangten. Ada kadimot karot kasta. So kung nagtrabaho ka tapno daw sa rem. Ada ka mamat may tulong mo kada kami. Tapi nagbasa da ka nga rod anak ko. Para makatulong ka kunak. Yung sa ka man lang nakatulong, hindi awang pa asawa, hindi kat nag-asawa ka, nawanan. Hanga na pindas dire kay kamangam, hangka di. Siya kanutisangan na siya at nga na kamkamang. Tapay. Damo, biyangutak nga ron, biyangutak ka no. Kasano nga jak makibiyang? Kasano nga jak sakit jak katulong, kasi jamat parang irarumenda. Awan tagpahod ka katulong. Gabang nga rati kasi jay. Baon dito ha. No saan lang nga makatungpal nga dakos, piman dya bakit? Pag sausawan na tagkakadakas. Nakasistrikto da pa eh. Nagasam na handa nga pagawidin no, di da check upin, di bulsa na, uno, daman bag na. Tapagarob na, galatihan na nga kukwa. Ay, susad na pwede ka din gundawan nga saan da nga sweldoan. Inaldaw nga minti, nagtutulagan na nga sweldo na. Stay out nga eh. At nagigundawin nga sweldo ko man, tumbigatin ko na. Kabigatan na intubigatin. Ay, po, masasyanak. Tang, nakon. Awan, maitid mo. Bayan nyo, tang. Ito nagsweldo ako. Magkisayak to. San kuntong itid amin tinasawak. Dapat lang, anak. Ma-under kan sama. Hambat ah. Hambat ang ma-under. Alalawan. Ngayon laglagay pa man ako ah. Tumalyaw ka ba't ka na kami ah. Isod ka po ng arot nga pinaggadal na ka eh. Ito na minsan nga pa nagsweldok manong name niluar ko amin. At dahil dyan ATM ko. Sa ako malaki ni Sayan manong nangibati at. Nilunsweldok. Na, kurang. Tayo na. Kasapulak. Dapat patulong na tatang kininanang. Masapul da. Hanya? Apa nga pakibiyangan pa lang ida kat nagasawatan? Masapul da nga rod. Itad mo. I'm sorry, Cora. Saan mong itad? Saan? Masapul ko, men. Saan mong itad? Haan? Hanggang karoon makikenda ka niya. O ado ore kita do kwarto dito eh. Klasong asawa. Katoy. No di mo ikumpleto ka itad ti soldom kanyak, saan ka makikenda kanyak? Pakitakman, no makaanos ka. O sige, nasok ko nam. Apay, da babayem? Hawan da ito ti panahon ko. Baka sikat at lalaki na. Ana? Hoy, hami nga politikas ta. Anang artipoliyo? Naunget? Naslawon sursuro na? Hindi. Kahit mo tagapat ha? Amok mo't kahit nung gapat ha? Pagrarangasan dak. Pati di duwa kabsat mo. Karitan dak di buksing. So na, saan talagang nga kapapa? Tamangan numatungpa ka. Ana? Patasam! Patasam! Hey! Ano yata? Apay manang, ano na ka? Nayatan na ka? Problema mi dito bayaw. Hanggang rumang yung makibiyang. Anong nga saan? Danganap ti kabasat ko? Henry, hanggang makibiyang.
Dakamlatan. Iba gam to, dagran na katakitam ta, budbulwa mi. Nagawit ak pala sa diya balay. Ang talatakin ka, nasa kunam. Diya ako maanusan di kastoy. So gawit ak pala sa diya balay. Inaramid ko dahi ta manong nemi di dahi di nga rabi. Gabot agawid mo ti bakit manong nemi nga katulong. Makaya na natutulod kayo. So kita pagplete yo. Ay, alaman marok. Sige, makain. Kabayatan manong nemi nga limugan ti bakit. Makaanos kayo, nana? Sa anin. Gabot sa anak to nga grep-reportan ni bigat. Yung bagayo? Haan, jakin magbagawaro. Ay, talagang saan ako nga makaanos. Nakaruda. Tapati si ka. Pagrarangasan da ka. Kapag taday kamkamang galang ka nakwada. Sobrada mo. Adumat nga ang anos ko ang manarod. Sumapulak ba natin sa bali nga pagtrabahuak. Napadasak met idan. Sinto nga rin katulong dakit. Saan ba't nga gawit sa diyahe? Tanawan ti katulong. Siyak no kakit, baling nga katulong da. Apay hanggang subli diyahe. Hagawit ak pa lang sa dibalay, nana. Kapag tapati siyak kat diyakon maanusan nida. Nakaro da. Amukla ko mga kastoy, te nakaikamangak. Nadayo ko mga inasawak da asawak. Mabalin nyo matisimina ngamin. Hanga kayat ni Cora, nana. Gabot di na kahit kapapanawan ti paldat inana. Baka saan ng pihag na awan ti inana. Baka saan na nga marami ti kayat na. Gabot siyempre makontrol ko mat. Naawan na. Awan ni sunay ti apuder ti kakapsat na kit inana. Nagasam na. Itad ko amin nga sweldo. Dinakpaikan ti pagkasolina. Kakaiso na nga saan kong itad amin. Dinakmat ka idaan. Ti klase ti kasta nga asawa na yapo. Kente agtrabaho ka itkan na kamot Ti gastusan. Saan ba't ako nam? Huwag nga ron. Di ba na? Ay, sige again. Yan ta cruising. Medyo ipakadnawan mo, bro. Dolaingin nga balay kasi jay. Kita ti balay da. Balay sa, ansa ba ta? Balay da. Balay sa ba't kalapati? Mata bro, balay mi. Dududwa kam lang agasawa ngamin. Negas taya. Ay, surugyak tumanin natin. Managsapol trabaho kitong bigat. Banyo na natin, at kasapulan ti kadkadwa, nga mamok, i-recommender kayo. Naanos kayo kahit, nasayaat kayo pa. Yung anak nga rod, manong nemi di sidong datatang kininanang kantuwa kapsat ko. Abay, dasan nyo nga nagkinawatan nga kasawa? Kasta ka kato ka, umikaw yan dito. Diya akong maanusan. Tatang. Bagtaon pa anak mi. Magasama na kaya di asawang tagsikog. Bagag kun kontrol. Naman na mo. Ay, naya. Alangat, isot kinayat mo ganos ka. Baka matawagan na ka, mapangkantumit lang manin. Kasi tanong ka ka. Kaya nagpeso mano. Tinawagan na ka. Madamak nga grup-grupat. Hello, Cora. Dani. Ito naman magkawid ka, ha? Tapay. Kaya na mo mga road. Gawid ka. Kat na isang gaya mga simbre ka ni Nana Insa. Kaya na pinuawan. Ako nagluto. Susapo. Ako naglaba. Ako nagdalos. Awan ti babaon.
Abay, hangkay nakasusuro, idubing kayo, itagistimar. Amamat siyak lang, awang ka, siyak tibugarin, dua nga lalaki kapsat ko. Di anusan. Umaga na, ana, at pagtrabaho, agawid ka nung alam. No kayat mo, dito'y balay tumayam. Dito'y awan ti mang bugar keng ka. Dito'y siyak ti baonom. Siyak ti baon mo, no da masapol mo. Iti na siya at panagsalita. Umaga dito balahin. Saan ko ma? Umaga nung gawit ka numalam ha? Please sweetheart, I love you. I miss you. Style mo, bulok. Yung tsaka mo manong name. Tama ay ayok mo kita pag gusto yung panaglailo ti asawa. May ka, urayin ko. Sige. Uy, gawid ko dito, uy, nagkawid ako dito. Hindi ba kasang petak manong na minagwara? Susapo. Sweetheart, na kayo. Kagsugatin kalpasan na. Araman ak manin tilutong agluto ak lang. Ngamsi ka. Urnusim na kita. Tigi di kapsat mo ngamin. Di mo ka ngamin, bukarin mo di kapsat mo. Di kayat ni mama. Sabi ko mga, gusto mong isoro. Pagsayatan dala ita. Kahit yun kastil pa nagbiag, noong katulong, tilanda, ungong tanak. Ibagbagak lagi kang katinasken, Cora. Pati si ka. Pati siya kanyaak. Nagmatik ugalim. Kahit mo ta, agapata, kahit makibiyang tumandi ka kapsat mo, pati ti inam, pagrarangasan dat. Sa anak lang ko mga organ nag-awawid dito yan. Sweetheart, no, sige. Ngaharot sa atin ta, agluto ka. Ken, tumulong ito karod, Dahil tumat kami ng pakit, sama ta simsimrekan. Kasano nga makaanos kit kasama ti galadyo? Mga laki tumanan ti katulong. Anong tumanan ti aramida niyo? Trata rin nyo, kaspada yung nga tao, ti asinuman nga usumrek ka katulog. Katulong man nga agpaisugom, at damitrik na namasaktaan, at mabanog mat. Trata rin nyo, kasla kabalayo. Saan nga, kasla apo. Sumag na ka na. Kahit mong sakit at agapatan na ipadlaw ko, nagkakapsat ko, kapta bulbuluan na ka, napadasan nyo. Let's say, okay, di. Ano ko na? Kahit talagamit. Nagalas ti ugali yo. Tungpain ka kahit mo. Tiksikan tupit tungpaik. Hi, Henry! John, Michael Mandidoy! Sige, kipulong ka. Let's say amin. Tani, apay ba nakasta ka? Gabuka na kayo. Kahit mo. Sana ang mga nagluto-luto, tagawid ak sa dibalay. Uri ka sa panangay ayong kanyak. No sanggang balo, talagang sanggang kadenan. Sinatapay ka din. Nagtulad ka ng mga baga tikasta. Katuwin, pag anok tikaskan ka. Ay, sino? Sige, gikis ka. Hindi na miso na, lapanasan. Masdag ka. Naku, karit ka. Dua kami, ore, mampay do talog, titipong kami. Sige! Wala! Umalik sa kayo! Kunak manong nemita na pa nagtikos yan na nanghalak, tibunin ko na. Wala! Tagtagbatin kaya amin. Hoy! Sige nga nakamkamang. Tandaan na ito, ibid-video ka. I-report ka di polis. Sige! Report ka di polis. Tuskahit kayo. Naumakong ka na kayo? Bas kagbalbaliw kayo? Nakabaybayagan na ka sa karami din nyo? Lahat tumarok ka. Tumarok kayo! Manong nemi dial ti asawak ti cellphone na. Sino tawagan? Pulis! Sige, mangyam ka pulis.
Yan po tawang mati dumarop kadakwa naman nung nemi na pang kumitlang impulang. Di mo nang sak na pa nagdardaras nga napanin iti kotsak pinagandar ko, pimanawa ko. Jablo kedi, ngagiina. Babawi ka na, ikamang ka na kayo. Masabat ko matin manong nemi ti patrol car na iti polis. Di may nagto pick upin. So kayat yung na ka. Yung saan nga sa balay manong nemi ti nagtarusak. Lapanak nagtarus manong nemi. Iti may sakat iti ka opisina at oh, pare, apay, itamang ba lang umagad balay? Amok nga rod. Iso na, yung mic dito kahit apay, di ka umininom? Pasaray, yun kaya't mo tuminom akit magustuhan ka. Bayaw. Bayaw ka no kanya? Di mo kasinsing ko ni bakit mo? Talagang mo. Iti mother side. Ni tatang ko, kay ni Auntie Sita, agkapsat da. Talang amok bayaw. Kawatay talang amom. Kasi, paalaan na karot. Kung di ka sama tuminom, papilitan ako. Nguminom mataraman ako. Mataraman ti arak. Inistoryak manong nemi kinibayaw Jimmy tinapasama. Naanos ka kiti abayaw? Madit ugali da. Among kading di da amo akaasyan di kapagyanda. At yan pwede nga hanggang pinagam amo siguro kini kasin ko ray di. Nagproblema kami di. Isot may isang asid kami ni Auntie. Ni Sintabo, pulos. Kaya po nuna, at damat nagbibingahin di nga daga. Karigdagan nak, kada tatang. Kaya nabingan ni tatang, gabot na, awan ti pang paadal na kada kami. Na nasapa ka mga noli Latina. Kapilitan. Ngayon lako na. Among tinanggatang ni Auntie. Minenos presyo na. Tawang ka no sabsabali kapot agkapsada. Kapot ha, ako mati dagamin. Nalaman pa dagadagad. Nga nakatoyang-yang. Nga di damat pamulaan. Diya kamot ugali da. Doon pa ito ginatgatang dangadaga. Nga mawang pangusaranda. Investment ko na data. Siyempre, ngamat ngatod value na. Market value na. Yung pangipanandang arod, to. No ilang ko dada kita nga daga. Kat ni, aggraduar to ni Henry. Nagtrabaho tumat ten. Sumararon tumat ni John, na Jeborodek da. Amang, kasla nung populapol kami ng kabagyan, kasla dida kam amam mo. Nakangat nga to amin ti Porwada eh. Amukla ko ma. Kung amin, inamot eh, family background ni Cora, di arang mag-isuna eh. Saan ko man kami ng pinaspasyal, isuna di balay da eh. Sa ako lang na amundi kiti ni mamang na, ni Antim, kandi duwa kamsat na. Eh di, mapang kami mga sasawa. Ngabuta mo dapat ang mga opisina, kinat da. Yung kasi yaman. Ne, gre-ring the cellphone mo. Sino tumatawag? Kasinsin mo. Babam na ta. Di dapat pagpagid din. Na, ituloy ito tuminom. Baka ayaw na kamanin. Mapangkat tumanin. Anin, padre. Anin bayaw. Nauma ako eh. Usot ako nan. No, adda sa aming pagkinawatan, gawid ak, ayan, ayawan na, gawid ak tumanin, dito na pasamak. Nakaharot na pasamak eh. Siyempre, napunuan at mira marak itat buneng. Diyan ka muna, tawagan na siguro. Ito sa lunsod na sa dinut ayang ko. Tap na ibagana, no sa dinut ayang ko, tap na umaydak tiliwan na kiti polis. Wala nga kabilitan nga tiliwan na kandulat na kiti polis.
Gabuto siguro, isak lang da ka. Padadaan talaga isak lang. Sumbatan. Hindi adda akong dito ibalay manong nemi. Da kayong pulis nga gururay. Sir, ay, sir, siyak rumbe ng sir kata kayo. Kahit akala ko mga imbitaran sa police station. Abe sir, kapot ka reklamo tinay kakamangam. Minarmaram ka no, ida tibuneng. Ada pa ebidensya da nga video. Kan, sir, minarmar kita nga agpeso ang awang matagas nga napasama. Mabaling nga bitaran da ka police station sir, tapno maalat statement mo. Nabanak manong nemi, naman pinadlaw da nga da inom ko. Alaki rin imbestigarat da. Bakit kibod no? Nga napnuan akon, imbaga ngawan tagpahot nga katulong da, gabuta, di da mo nga tarataren nga nasya ti katulong da. Tano awan katulong da siya ti pagbalinda katulong. Nakapiya ko mamayat ko na. No nasya ti panakisarita da kanya. Nimsan. No dikit agapa kami ng gasawa makibiyang da amin. Nabayagan nga gan anusak agpakpakumbabaak. Tabarbarin ko nak nagbalbaliw da. Nimsan daman nagbalbaliw. Isong itay, kabuta. Nagsinungbat kami ng asawa, kita agikis ti asawak, ore hamat ko awang mati pambaran ng agikis, kahit na lang agpaarayat, di siya. Daropad nakmantan nagdiduwa nga lalaki nga kamsat na, napanak ba't na halat armas ko na tatlusad na nga dumaro. Kas nakita yun di video. Adarabag na nga nga ireklamo na kin ka. Attempted murder? Loroan niya kaso. Ti panang yumarmar ti makapatay dahil mo isa nga kaso ti temptation. Sige sir, basta inted ko lang yung side ko. Kasi panang imbitaryohan niya. Bahala da, nipila da kaso kontra kanya. Sumbata kita di kontra, korte. Tawag-tawagan nak ti asawak manong nemi ngem saan ko idang ginggin. Ang kuing kaskaso. Yung concentrate ko kidi manong nemi ti trabaho. Makabulan, sweldoak, kukwak amin, nikak datatan kinanang kinikakapsat ko. Niya kita parang arod di asawa, mauntinted mo. O matiso na, awanak mat sa po darda. Itultuloy yun ti kasto yung agsina. Tawag-tawagan na kan samit. Baka kaya't nantag pa kumbaba. Ba't asa sumbatan tawag na. No interesado ha, pingasang umay ito. Puro raking nga parang pila dat kaso kontra kanya. Ako matimawat kong subpi na. Hindi may isang amalem, manong nemi sang sangpet ko dito balay, hindi sumarunumat isuna. Malasing ko katandar ti kotseng. Milagro. Aba anak, ti manugang yo. Imay di manon dito yan. Kung nagtupe kami kahit. Sinabat ko siyempre. Apay. Ano nga apay? Apay hindi sungbatan ti awag ko ken ka. Mailiw ka? Gawitan. Nakawid ako. Diyan balay. Tapay. Kaya ituloy ti pagrarangasan da. Ano pagrarangasan? Abi di ka ba't impila ti darong kontra kanya? Isong nga ron baga saan? Baga kinimama nga saan? Yung baga tanong pal na ka ni mamang mo. Wala na man ka na. Tsaka yan. No kayat mo. Dito ito balay. Ay damat bukod ko kwarto ito. Kwarto nga doa. Diyak makaturog mo saan nga di balay. Di pagturog ka. Di hadamat maturog nga doa. Magan. Sumar ka. Oo, pagsukatak.
pagsukatam. Kita guyos ka lang na. Di ka may iliw kanya. O, ang pagsukat ako nak mo. Kita naman na kayo na pormaya. Ang gapog eskwela. Di nga mga pagsukatam. Urayan ka. Gawitan si Dark. Gawitan. Jakayat. Basta jakayat. Sana kang kanahin nga sikat mapaturay. Sige. Nanga. Inak nga rotin. Sige. Karotin. Dari kamun kayat sumrek. Ada kali dengan sukatam kanya. Dantanin. Mapek pungtut ka. Dandanin. Nakon. Sige. Nikit ni. Paunay panagpataray na. Loko ta. Hoy! Kahit mo sa matan ti matay loko. Bahala ka. Pagpupungtutan na matan di sa linyador manong nimi. Ay, nagawid sa amit nga pupungtod di asawa. Dani. Huwag nga rutang. Naka pa. May itong pa. Sabi ko matasan, Madamdama pa yung manong nimi. Before nga mangang kami. At dani sona. Ne. Nangatamanin. Saan ko nga sinabat? Ni. Damat. Bag na. Umay malaom yan tilo ko. Hanggang mabaling nga kang kanayin nga si kalat matungpal. Manong nemi nakisang manangan siyempre. Ay, pilat ako makudada, balasan ko. Kinunan ni tatang. Wentang. Ne, amok nga ni Danit nagluto. Ayan, siyak ti nagluto. Sinot ng isuro, ay aking kuhanak at siyak. Iso nga padpada kam ti templa. Kinapudno na di asawak nga inada. Siyak pa ti nagsursuro kang kuhanak nga nagluto. Nalaing ka nga, naimas tuluto yo tatang. May saka na kiti aktibo, hindi ako sinero, no kastangan dapat haya. Ala, imasan tayo ti mga. Nagsaruno ka mga nagdigos iti asawak manong nemi kaditi. Dada kami di kwarto, inarakop ko isuna. I miss you. Manong bulanin, na di mo inted kanyak ti sweldo. Sweldo man hindi rawatan. Tapno mapagustuhanak, kasta. Kano inted ko, di mo ikayang. Nanay kayang ibagbagang. Loko. Siksikayat mailiw pati siya ka. Delegado na mga nagpesong sukat ka. Saan ko to arami di deta, sweetheart? Malaksid nga datang talagang agsinatan. Yung bagtaymay ka. Kunaklan, ipatpatangkin mo lang tata prinsipyo. Mayak at mailiw ako nga ron. Nagrikat sa diabalay. Awang pa katulong. Kasi ko mga tao namin sumpre kakatulong yung kastakay mat. Di mayat. Ano nga mayat? Di mayat ko man say atin yung katulong nyo. Nasiyat mo daw ang katulong. Tapos na masusuri yung trabaho. Di kakapsat mo. Di ko mga trabaho. Kinamda kami. Amo may amin ng trabaho. Kapag tas insuro na kami idi. Tiin namin. Dahil nga. Muna tayo idi. Bing kami kita nakatulong min. Yung mga nagpaut katulong. Nahalan niya sopa pagsalitaan da. Kasapulak ti barat ayat mo. Daning. Balbaliw ka. Gapatunusan ka ng balbaliw. Dito'y talat na balay. Nagawid ng tumula sa diyay. Baam na magbagag to ni mama. Baam na magbagag to ni kakapsat ko. Johnny. Napagustuhan tirik nami manon nami kat na imasen ti turog mi. Ta siyempre.
pagpaimas turog manong na mi tinaramid mi ti asawa. Nabindas ti asawak manong. Nakinis ti kutis na. Nabindas ti porma ti pamagina. Nabanglo. Mabaling kanin amin. Kabigatan na manong na mi riniing ko ti asawak. Ringkan si Lord. Manong na mi at damat ni tatang iti kusina. Hang, inatadagdag ninyo? Radyo. Uram. Uram. Hindi ka no pala rabi ka na uram. Sa din no? Balay sa ganing sita. Tinagan ti ina ni Cora. Dasaw? Puwet. Diyay balay dati na uram. Ano ito ko na yung tatang? Diyay balay yo. So ti magbaga radyo ka na uram. Anya? Diyos ko. Inalat ti asawak ti cellphone naman. Sino tawagan? Ni mama. Kasanon no saan na nga naalat sa... tikapsat ko. Anong tedeg ti cellphone ni mama? Tikapsat ko ni Henry. Ni John. Ni John. Nagriring ti cellphone ni John. Hello, manang. Hello, John. Anong tapasamak? Kawanan ti walay tayo, manang. Aniya? Saan na pasamak? Kanupay? Tingnan ti Rabi. Di makadlawak nga bumarbara tayang ko. Maururo nga man, nagkapoy ti kusina. Imbagatan nakaruwar kami, kada mama, ni Manong Henry. Awan tinisalakan nyo, dito cellphone ko subag manong arwatek. Di mama, di namat amo tararamidan na, matartaranta. Ginoyod-goyod mo ito, rumor-sumrek. Hanggang nakaayab nga Agos ti Bombero. Haanang. Dalado da pa eh. Awanin ti balay tayo manang. Awan ti naitaray mi, awan ti nairuar mi. Naperdi agraman na kita appliances. Kita rawatek nga ay. Ti laptop ko. Di kita tumapay ang gadget ko. Di kita alahas ko. No alahas siguro nga nang masarakan ba ilang. Gawin ka hindi na. Tao may kaagukag. Anya? Sus ko. Anya na ito yung napasama kini balay mi. Dani. Sino tinang puor iti balay mi? Mamon tureta at investigasyon. Baka at appliances nga niliwayan da. Baka at dagan andar nga pimudot. Ganda nga min kahit taon di katulong mi. Tadimat kami nagpalingahan kay ba't nga nasya at iti katulong yun. Neta nga min kahit taon amon di kakabsat ko. Tano andag mo sa tiyay. Kasi tungalik nung kakit kita iti appliances. No, anda na kita saan nga naka-intep. Ano na. Kaya mo mantay ta ni mama. Pero saan na inaramid? Diyos ko. Saan mo itan? Saan mo itan, Dani? Awanin na tilas-lastog mong anak kalabalayo. Kasla ka lang maragsakan? Saan ka maragsakan? Ta-concern nakmat ka, kada kayo. Tanaikam ka ang mga karod. Ngayon no, adaman pa karagsakak. Siguro, dito yan ti pangrugyan, ti panagbalbali ti ugali yun. Amuyan ti bunga ti amin. Sika malnag ko na. No kumanta at nakatulong. Siyempre, ti katulong nyo akit obligasyon na pagkitain na no anya di kita nasken nga maisimpa, maaramid, before nga maturog man. Diba? Aramid na paileta. Ang gabutawang katulong nyo, taumat makaanos kada kayo, di jain. Kanda ito yung tidusa na apo Diyos kada kayo. Anong nahimisan kam na simbrek nga napan nagtrabaho, di tangal daw, siyempre. Naman pa karga na di kitiyag, nalipatan na kano di laptop na kami. Nagduwa kami anong naimi, nga nagawid iti balay na akit ni. Talaga nga, namin pinsan mano, narpuog.
Nadadig dito nga kayong kumanong naming nga nakadumong nga nakakukot. Pero ito tatika tukangak manong naming. Tumagder, magna. Silsan sabi nga nagbalbaliw, kasla dila mo nga anugutan, tibigdot na. Imbag tanda kayon. Kitsi ka, babae ka. Hapi ngamin nga napangga imyan ti sa bali ka balay. Kung mga siyak ti babasulin yung mama. Ayun saan? Saan ka din nga si kanukat ti bangkit kita, ti aglawlaw? Nung nakarakip, dakalak, bunuan yaman dita. Si kakanukat makaramit kita tando kawan ti katulong. Amo yung gayam nga wanak, apay hanyo inaramin. Ma, nagbalbaliw tayo. Ano ka matinas ka ng balbaliw? Ganun tiyo ang maamiris ti bidto tiyo, dalata ka na kayo. Kailan nyo nagidluang anak yun? Kailan nyo't langada? Nagbababawi na rin. Tanong kaming nasiyat, ti parang tataryo at katulong yun. Doon napindas ko mo parang tataryo ti padayo nga tao. Awan ti bang dusa ka na tayo. Awan ti utusa tayo. Kasi ka ngay, so nga ron. Anamiris konti amin. Kaputi ugalik, mapukaw ko pa yun ti asawak. So nga nag-awit ak sa jayan na. Sige. Sige, mama. Masapol nga awatin dati kripod, no? In that sweetheart. Mama, yung kami. Wala. Yung kayon. Tadapa, sagpitan nyo. Dakam nga ron. Adun sa amin, di kakabagyan nyo. Di ka anak kayo nga Jimmy. Nalaman medyo balay da. Di ka pala sa jay. Nagamamukay ka ni Jimmy? Tay putot ni Sandong? Nagkaopisinahan kami, mama. Yung David pa yung namuak nga kaanakan nyo. Isot nag-istorya ti madiong ugali na talaga. Agong kayo, natangsit kayo, di ang mga atrataren ang kaspada yung nga tao ti tao. Kaya nyo agad, kabagyan nyo pa eh. Awan naasidag ka na kayo. Gamot kas ng ugali. Magagit ka di? Ha? Hay, Henry, John. Pagsasawa nagdato nga na ikamkamang. O, ko niyo. Ay, darupin niyo. Magbalbaliw kayo. Makita yun, mama. Dakailat kasta. Umikan. Dan ko rak. Ma, hindi pala iti anda Uncle Sandong. Gusto mo kasit kang kabagyan dito eh. No, pasangbayan da kayo ha. Adan samat ikarkaro yung kadakwada. Sigon ka ni Jimmy. Intan sweetheart. Tekot sam gayang. Batik sa Jibalayo. Ewan na yan, nagkulugan dalangin. Bagat hangan na iraman na patilugan ni mama? Oo, nairaman tilugan ni mama. Bagat awan lugan na kita kapsat ko. Susapo. Nagdakkel gayam di pukaw yo. Tinawagan nak ni Jimmy Manunimi. Hello, partner, apayahan ka nag-report. Di mo ka nadamag. Naman nadamag ko. Nawaram dya baladanti. Kumusta ngay? Nagkapuak sa dyan. Imbagak manong nemi kay Jimmy tinapasamak. Tubigad lang pa nag-report ko. Huwag kayam. O magkayam sa bali nga sitgan ko man. Nagiti kabagyam. Doon saan na kayo. Dakam ti kasitgan. Dakam kumahartik si sinakit. So nga di, dakam nagrigat ka talagang awan itulog na ka na kami. Inlaklaka pa yung ginatang di niikit ko. Di daga. Nakatuyang yan. Ito aglako dadaga tapno magipatakdir naman ng tibalay da. Umay da ka nagkamang tibalayo. Pailain. Kit po na. No, pastor ka ni tatang ida. Kani, reklamo. Baka ito nagawit ka niya balayo, partner. Madano mo to ida, di kita talo. Talo? Tiikit mo kin duwa ka sinsim mo. Tani bakit ko akit iyawit ko niya balay.
Kaya nagpeso manong nami tinawagan nak di Jimmy ti Karapyan. Partner, adada nga mismo to yung nagpeso. Kaya nagpagpakaasi ka nung aarig ng parparintuming na anti ti San Juan ni Tatang. So nga jay, kabsat liti kabsat, pinasangbay na ida. Kaya nagpagpatulong na anti, nga magkita ti bayar ka rin daga. Ta isot pangalanda ka iti pangpatagdar na matat balay. Nalagat barbaring talagang nagbalbariw da. Yeah. Ay, kumita ka matat, bayar. Makibingay ka man. Siya? Siyempre, bagam kinibagat nila ni misis mo. Makibingay kayo man. No, nalawat nila ako da. Baka pati da kayo. Kita damat igatang yo, iti material sa pagbalayo. No, inag-agom ni antim di kita. Tsaka kaya, gusto pagkapuan ti patakder mi nga balay. Mga numauram. Ngayon no, naman ti pagtulaga mi ti asawa. Gaman na kayong kakayo nga. Sige ba yaw? Nagsarita mi dito nga banag kinikora manong name hindi ta mapagusto mami ng tirik namin. Kasi tama ti yung tawag ni mama nga pamuspusan. Nalawat na gayo Natutikinig at ngatang ni mama. Itinalaka presyo. Amot ha? Among uri katangam diyo daga no nalaka presyo. Kasla mo lang ginamgam mo no inago. Amot ha? Amot irason ng pinimamag mo. Lakit paglakwan nyo. Ano nga ta ha? Sweetheart no? Makibingay ka. Talagang makibigayak. Tuampaw mo saranta. Inayon ta kada di ornong ta. Daktal tornong tan, di ba? Una ta itad ko nga amin ang sweldo. Awang pulos titad mo kanya kori pang gasolinak. Sige. Tamang ipatakdar na matan, di ba leta? Mangimpatian at idaga. Isot pang ipatakdaran ta. Kuwak di daga. Kuwam dagi materials. Hindi na mo sa wan. At dadaga nga para kanyak. Ngayon talaga nga pagbalayak. Ditoy? Kawan. Abay, kasi na may dayo kada mamagin kaamsat ko. Abay, naroon ka talaga nga daltat at dakalatad din na tinam. Huwin. Sus. At asawa mo, Cora. So nga, iruam mo, nga dayukan itiinam. Kahit akit, pagpadaan nyo dugali, takang kanayon kayo nga kit-kitag sa sarita. Hindi tayo ito. Balbaliw kan. Balbaliw akon. Maestra kayo nga ginay. Adi yung maamiris. Nanayon ipayo, ipada yung nga tao. Kasta nagsubli ka na kayo. Dinusa na kinapo Diyos. Tabarbaran nga sa pagnakman nyo. Huwanan. Tikatadong saum. Baka no adak mo man di balayo kita si kamanin ti kumarit ta. May nakamanin na isalakan na kiti kakapsat mo. Saan sweetheart ko na. Kasi lakayad mong samit ka ipidoa. Maturog tan. Manugot manong nemi ti katuga nga biningayan na kami ti kwarta nga nagdakwan na iti taga. Kahit nangipatakder kami manong nemi iti balay mi iti ginatang kumot nga daga. Nga talagang inarapaap ko pakapatakderan ti balay. Kahit kabayatan manong nemi nga may patpatakder at ni padawag ti asawa. Ano neta? Masiko kakon. Hana? Masigaw ka ko. Nadan tumadangan anak ta. Susapo. Imbag man, tinsarding mon. Tinsarding ko nga ro din. Kadok unak tupe kami nga kung kontrol ka kahit. Tsak kumangamin kayat pa ita. Damandan ti anak. Tanong mabaling ka ta. Tsak kahit agaw awir. Hindi mo kahit agaw awir. Nagabotan na ruwam ka tinamay. Hindi mo kahit agaw awir. Di mangalatan to tiyaya ta. Hanin? Di mo kaya, nga dan tumalayari yung baby, tapos nagsubli ka ang trabaho.
Aya, mag-retire ka ron ni mama. Mag-retire rin. Kaya, kano danto anak dad, ayaban ta ni mama. Huwag na. Ano? Habay. Hampay nagbalbaliw dito, temok, nagbalbaliw, huwag na. Basta. Hindi again, ito nakalagay damat balay dan Hindi malpasan, di balay mi, manong nemi, siyempre napasamag ti house blessing, pala kami mada. Imuno na nga nalpas, ngayon di balay, di tinakay kamanga. Kaya di malpas mo di balay da, agit na panggamimbat nga gasawa. Kaya, masikog ka gaya man ha. When mga, ada na po kuyo, kunak balon di mo kahit tagsikog, kunak balon na di mo kahit nga mapututan na kata asawam. Ada madla po kuyo mama. Una, ay sus, anang arod, kat, ada mat balay min, saan kayo nga subdid to, kat ne, tangan ta kaya kwarto yo. Agkwarto kam na ha, no umay kam sumarong kar, mama. Okay. Pakamok ng kasapulang kam ti katulong. Mama, nadantong nga talong yo, tratarin nyo nga na siya. Di man isuro. Di kamkamang ka lang, isuro na. Di talaga nga di ka pinagbaliw. Hanya ti kayat yung parang dusan ni Apo Diyos kada kayo aya, tap nagbalbaliw kayan, di na man isuro. Sikalat na kamkamang kasta. Di kami nagtagtaga rin. Babal na ta. Urayan na ti ultimatum nga panangtusan ni Apo Diyos keng kuha na di urayan na. Ti pagyamanak manong nemigat talaga nga nagbalbaliwan ti asawa. Dati-dati nga dalabasit banag nga may bagak padaklan na. Nanaro na katawa mo ni suna ti poder ti inanak ti kabsat na. Ngimura nga tama nung naiminod tangaw sa dyain. Talaga nagbalbaliwan ni Cora. Kada tala unay ti pagyamanak iti Diyos, talaga nagbalbaliwan ti asawa. Kat nung asta mapangam sumarongkar, agraman ti anak mi, manong nemi. Kita, deta lata. Nangiwat lata ti katugangan. Hangim saan na nakasidi manong. Nga naunget iti katulong. Tanagbayagan ti katulong da. Kinuray di kakayong ko manong nemi ang buntak-bunta na respetaren. Idi handak awawagan ti kayong uno bayaw. No mapangkam sumarong karne, dagagaya bayaw. Dagagaya mate. Kumusta mo ti trabaho, Henry? Tunumot pa nag-asawam. Dandanin. Umay kayo bayaw. Kan ni John. Kita graduar to pa lang Santo makinubi Nasyad bayaw. Nasingpit kayo. Bayaw. Madigam ti resulta ti natangsit mo no. Nalastog. Diba na? Awang gayem yun nalastog kayo Ngayam na nasayat kayo. Magustuhan na kayo matkaragin tao. Manong nami nanayunan pa iti anak mi kaniya Cora, babae. Nagpalay kayo manong. Nag-asawang ba ni Henry, kadadamat may sa anak dan, baro pa lang ni June, nga isuita ti kadenden na ti katugang. Pasaramat tawagan na kami. Ay, Dane, mama, ito na sa sarong ka kayo dito, Da kayo sa marong ka na, mamasama yo. Nagretiro ako, kita umat mabubra. Di, agpasyar kayo. Pasyarin nyo ito ibalay. Pasyarin nyo ito ibalay da Henry. Na kayo kumaati, pumasyar. Kita, ada kayo manataw kung kunang awon ubrayo. Na, magpapintasik man dito hardin ko. Ito mula at kasasalitak. Banyo mga, tao may kanto sumarong karo. May ayatan ti katugangak manong nemi no pasyar mi dagiti apo ko. Kastoy at apo ko. Imalakan yak. Ay, saan nga mabali mama? Umala ka na kayo. Ay, napikot ko saan nga ang umalakan yak. Nasing payat ako, Dani.
Saan kon nga ung-ungtan, katulong. So nga napauten ti dati katulong. Sa puloy katulong bala, dududwa kayo. Ikita. Una, at no ikatan me, agsangit ma, darigat kanot sumapol iti pagyanaan ng runa kita na siat kam kano nga amo. Makita yung mga resulta ti amin. Bueno mo, ita problema yon no, apay nga hanga pumano ti katulong yo. Di? Idi kita problema yun, talaw nga, awan nagpaot katulong yo. Kaya kayo, hanggang mga katulong yo. Damat ni tatang nga mga sikaso ka na gito po ko yo. Sa bali man lang, ati katulong ang mga sikaso ka nakwada. Ano mga, no kabailan mi, naimot kay gidi pangipananyot kwartayo, kadwa kay ang sapsapol. Gita, para ti masagbayan na giti anak mi. Pangipanam mi ko mga rat. Alam mo, sikan ti bida, sikan ti usto, na kami ti saan. Hala, ni mama, muna matagpauyo. Magbindasan na manunemi kat talaga nagbalbaliwan ta sawak kastamatan ti katugangak agraman di kiti kayon ko. Dadamatan pamilya manunemi ni June. Kadisuda na tagdadan na iti katugangak. Ngayon na kon manong, saan nga isudat umay sumarungkar, da kami kadigituan anak mi kinikurat sumarungkar kadakwana. Ni Jimmy manunemi. Nagbaling kanumat at talaga nga nasyat ni Antinan. Kinapuno na kit insubli na kano na jay kinatang na nga daga. Dupe kanot na yun nga daga da. Talaga na ato kanot kinatgatang na nga daga. Kaya talawon iti pagyamyamanan na kini Antina, nagbalbaliwen, kaya na nagbali na nga nasyat kadakwana. Dito nga rot, manong name iti pagkasalita, kagyaman naglauna iti anos mo nga nangibasa, kaya sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adan, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadikitipatak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga lagyaman nga pagaya mo, Danny. Danny, thank you king ka, Danny.